Welcome sa aming T Brothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin ngayon ay ang Makita 9045B finishing sander. Check natin yung size ng box. Ang haba 12 inches. Ang lapad 7 inches. Ang taas 7 inches. Check na natin yung laman ng box. Manual, warranty card, abrasive paper. Ito na yung unit. Ito ang kanyang manual. Warranty card. May kasama siyang sandpaper, abrasive paper. 10 piraso. Ito na yung unit. Nandito yung kanyang on-off switch. Dito kinakabit. Tinatanggal yung carbon brush. Ito yung clip sa harap. Pagkabit ng sandpaper. Ito yung clip sa likod. Para sa sandpaper. Ito yung pad niya. Ang lapad niya nasa 4 1/2 inches. Ang haba niya sa 9 1/4 inches. Ang wire niya nasa 2.5 meters. Ang plug na kasama ay flat.